Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakunin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kita
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Isang tulog na lang. Yay! Isang tulog na lang po mga kabisyo. Magkikita-kita na tayo dyan sa Damayan Covered Court, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Magkita-kita po tayo bukas sa alas 4 ng hapon. Meron na po kaming libreng Zumba. Ayan, sana nakatuyo na yung mga medyas ninyo. Ayan. Feeling ko tuyong-tuyo na sa sobrang tindi ng init. Grabe. Naku, pero bukas babasa ang kilikili. Tama. Sa mga tugtugan natin sa ating Zumba Olympics. So magkita-kita po tayo. Alas 4 pa lang, meron na pong libreng pa-Zumba dyan ng Love Radio. Pagdating po ng alas 6 ng gabi. Tama. Magkikita-kita tayo para sa isang libreng hatid saya concert. Siyempre makakasama po natin yan yung Maharlika Hood. Maraming salamat dahil makakapiling din natin ang Shamrock. At siyempre ang walang kakupas-kupas na Six Cycle Mind! Grabe. Kaya bukas na po yan mga kabisyo. Kaya sa mga kabisyo natin, tambalanista dyan sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City, Kita-Kits. And remember po, para po doon, ito po ay libreng event. Aha. Pero syempre, to ensure that the peace and the safety, meron lang pong limited capacity yung ating court. Gusto naman po natin na mag-enjoy tayo and at the same time, safe din po tayo. So meron pong, it's a free event but it's ticketed. Oo. At yung mga unang dadating, meron po kaming pasurpresa Ayan. para po sa inyo. At alam nyo ba na kapag kayo po ay nag-attend, maaaring isa ka sa ilan na makakatanggap kasi iraraffle ang mga bigas mula sa Gold Mine! Grabe, may pabigas pa. Correct. Ano favorite mong bigas ng Gold Mine, guys? Siyempre, doon tayo sa brown rice. Ay, taray! Ang plastic! Pag ikaw talaga binigyan ng brown rice, ha? Huwag ka makikipagpalit sa dinorado kung napakasarap. Ayan. And speaking of Gold Mine, antabayanan nyo po, nandiyan po kami sa franchise. Ang Gold Mine Rice ay nasa franchise Expo on April 24 to 26 sa Ayan. SMX Convention Kita-kits po Center. tayo dyan, ha? Corrected by. Ayan. So, again, bukas, kita-kits po tayo para sa mga kabisya natin sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Excited po kami na ano ba, mabasa ang kilikili hanggang bewang. Kasi tayo, magpa-party-party tayo ng bonggang-bongga. So lilinawin natin na 2-part event po ito. Yung una, yung 4 to 6, may Zumba tayo. Yan, 4 to 5:30-ish. Yan, Tapos pag 6 to 10 p.m., Ayan na. ang ating libreng concert. Correct. So, kita-kits po tayo So dyan. siguro yung mga OGs, yung medyo sumakit na yung bewang. Ayan, baka- yung mga tipong namali ka lang ng tulog, 3 araw ka magsasuffer, ganyan. Pwede tayo
tayo sa Zumba. Oo. Ayan. Pwede. Yung mga kabataan, pwede tayo sa Hatid Saya concert. Basta importante, you have a copy of our ticket. Yung But ticket. this is libre ha. Libre po ito. Again, ito po ay libre. Ayaw po namin na kayo po ay magbabayad. Gusto po namin lahat po ang hatid naming saya ay libre po para sa inyong lahat. Tama. Pwede kayo makipag-coordinate dyan sa barangay pinagbuhatan. Correct. Kung Tanungin. paano. Oo, tanungin. Saan nga pa? Sabi po nila libre po pero may ticket po. Oo. Yan. Kasi kailangan po safe tayo eh. Kailangan po kung ano po yung sinabi ng mga engineers Tama. na bilang o Ng mga capacity. kapulisan, oo. Correct, ng mga kapulisan. Yung bilang o capacity ng ating court. Susundin po natin yun. Tama. At alam mo, bilib na bilib ako sa galing ng Barangay Pinagbuhatan Pasig City pagdating sa coordination, especially in terms of peace and safety. So, I really hope na makita ni Mayor Vico Soto yung successful event namin. Mayor, baka naman drop by. Chat-chat tayo, Mayor. Mayor, drop by ka naman, Mayor Vico Soto. Yung mga staff ni Mayor Vico, kung nakatutok kayo ngayon ha, nagpasa na po kami ng letter. Baka Correct. naman may time, kahit kaunti, kahit 10 seconds lang. Ganito Ayan. na lang po sa mga staff ni Mayor Vico kung nakikinig kayo, kahit hindi na po sa mga taga-Pasigenyo. Ayan, kahit para sa na mga po DJ ng Love Radio. kasi baka sanay na kayo makita siya. Pero alam ko, para sa mga Pasigenyo, always silang excited makita si Mayor. Lalo na po kung di ka taga-Pasig, di ba? Kami pong mga dayo. So, Mayor, baka naman you won't forget us. Daan ka po sa amin. Ayan. So, shout out po sa lahat ng bumubuo ng barangay. Pinagbuhatan. Lahat ng mga, napakagaling ng kanilang coordination. Miss Janet, good morning sa iyo, sa kanilang XO, Ma'am Cecil. Thank you po sa inyong lahat. Salamat po for helping us. And we are very, very much excited to see you all tomorrow! Tama. At saka hindi lang po ito basta Zumba o concert. May mga pa-premyo pa kami Correct. pinamimigay. Meron tayo hindi mga... lang po yung sa gold mine ha. Oo, Marami meron tayong may mga cash prizes ba? Meron kapag Ay, ka sumali sa mga games. Ayun, Yan, di ba? diba? Kaya mahalaga po na, tsaka minsan lang din kami tumambling dyan. So punta po kayo. Kumbaga, kompletos recados na to. Ayan. Kompleto ang mga DJ ng Love Radio. Hindi absent si Marathon. Wala bang absent? Walang absent. Lahat tayong siyam na DJ Ayan. ay present on that day. Tomorrow. Yan. Bibihira lang po kami magsasama-sama sa totoo lang. Sa kabisihan po namin talaga, pero nagsasama-sama kami para sa mga hatid saya events po namin. Ayan. So, nagsasama-sama kami po during meeting. Ayan. Yung hatid saya, kung may magpapakain sa amin na Correct, libre. oo. Ayan, Nagsasama-sama kami. Alam mo, na-realize ko talaga, basta pagkain, mga lakad natutuloy. Minsan ang meeting po hindi natutuloy, pero pag may kainan na involved, 'di ba? Nagkakaroon ng meeting. Hindi kasi totoo naman siya, 'di ba? Ang difference ng tumbling na tayo dyan sa meeting and all, no? Ano ang kaibahan ng email sa isang meeting? 'Di ba? Sa totoo lang, may mga bagay na pwede namang idaan sa email. Hindi lang email, marami na po tayong ways to communicate Viber group, Zoom, Messenger, ganyan, marami, 'di ba? Pero ano po yung kaibahan ng doing those, yung mga online, 'di ba, na stuff versus meeting. Ang meeting may pagkain. Tama. At pag may pagkain, lahat pupunta. Yan, 'di ba? Hindi iba rin eh. May mga ibang mga tao na pumupunta sila sa isang meeting na may kainan. Sometimes not because of the food eh. Kasi pagka lang talagang may kainan, alam natin may masarap na kwentuhan. Correct, eh. yan. Parang Totoo. mas extra yung happiness sa mga tao kasi busog or 'di ba? Tsaka masarap yung kwentuhan pag may pagkain. Ito nga yung sinasabi ko sa asawa ko. Kung minsan, may mga bagay kayong hindi mapag-usapan sa loob ng bahay kasi nga yung familiarity Correct, ng correct. lugar. Pero Oo. pag sa labas kayo, mas marami na magugulat kayo, mas pag-uusapan. napag-uusapan Kaya nga kaya. tingnan nyo po, usually, kunyari meron kayong team building o kaya seminar. Sa totoo lang, ang mga opisina naman po natin ay capable na magkaroon ng function room. Meron naman talagang conference room, meeting rooms, 'di ba? Kaya lang kasi, ang environment kasi niyan ay office. Correct. So kapag ka nasa labas, ang mga creative juices, yung minsan... pag sa office, yung mindset mo pang-office At saka labas-pasok ka, tapos gagawin mo mga gagawin Correct. mo ka sa office. Kasi nasa office ka lang eh. Nandyan lang sa isang di pa lang away from yung workplace
mismo. Oo. So, yung mga naiisip mong gagawin mo. Oo. Unlike pag halimbawa, ang team building or Meeting, seminar o oo. meeting, nasa labas, Oo. ang iisipin nyo lang talaga yung pag-uusapan ninyo and not other things. Kaya ako isa nga Ganon. sa napansin ko dito, yung meeting natin dati na dito lang sa loob ng booth. Correct. Ngayon na meeting natin na sa boardroom na. Di ba ang saya? Mas iba na yung batuhan ng Correct. ideas. Totoo. Yun nga na-notice ko eh. Yung hindi nagmamadali. Oo, correct. Yun na, tsaka yung hindi kailangan tumigil kasi may mag-a-adlib, di ba? Yun din yung na-notice ko na difference from yung meetings natin last time. Sa meetings natin, simula ginamit natin yung boardroom. Di ba? Nakakatalino siya. Nakakatalino po siya na na-realize ko, tapos na po yung agenda, tapos na po yung presentation deck, nagkikwentuhan pa ang lahat. Correct. Kasi ano yan eh, it's conducive for meeting of the minds. Maliban diba? sa libre ang kape. Correct. Aircon. Nakakapagpasikat po yung manager namin sa mga decks na pinapakita. Kasi ang laki ng TV, di ba? Oo, ang laki ng TV. Ang sarap Nakaka-excite. magpakita. Alam mo, na-excite ka na, may meeting kami. Ano na kayang template gagawin Alam mo, ko? pagka meeting, ano kayang gagawin kong template? Hindi totoo kasi ganun po talaga. Kaya para din sa lahat ng mga nakatutok, kung hindi po kayo makapag-meeting ng maayos, baka kasing lugar kung saan kayo nagmi-meeting ay hindi ideal. Maingay ba dyan? Tama. Masyadong maraming distraction. O kaya yun nga, wala ba pagkain? Ayan. Si minsan pag walang pagkain, kahit gaano kaganda yung lugar, nakaka-distract pa Correct. din, 'di ba? So isipin natin, ano bang mas magandang gawin para yung ating meeting ay maging mas exciting at mas Tama. puntahan ng mga tao, Correct. 'di ba? Oh, diba? O basta ang mahalaga, magmi-meeting tayo bukas. Ayan. Meeting na may kasamang banda. Tama. Meeting na may kasamang Zumba. Correct! Diyan po tayo sa may pinagbuhatan Pasig. Kita-kits! Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basics! Ayun. Yun. Friday ngayon, kaya Uy, Friday. we are live. We are live. Schedule. Ay, may nakasulat ba dyan? Kaya pala hindi ko alam. Alam ng lahat. Tapos ako hindi, nandyan ba yung schedule? Yan. Friday. We are live. Yay! MWF, ayan. Ayan. O Sa siya. Toktik at sa syempre dito sa FB. MWF na lang pala. Sorry na. Pag TTH sa sa YouTube. Yan. Ayan, tandaan nyo yung schedule na yan. Yan. Pag MWF, live tayo dito sa FB tsaka sa Toktik and YouTube at the same time. Pero pag TTH, Tuesday and Thursday, ayan, YouTube tayo. YouTube tayo live. So ngayon, we are live in all. Ayan, sa lahat. In all platforms. So, bye-bye. Charot! Nalamang live ayaw na mapag-usap. Hindi, charot lang. O, thank you. Ayan. Salamat ng marami. O yun, babalik po tayo dun sa mga meeting na yan. 'Di ba? Minsan kasi may mga meeting kasi na pwede namang i-email. Nakakaranas ka na ba ng mga ganong meeting na parang sana in-email Ang na boring lang to. ng ganyan para sa akin. Oo. Kaya nga minsan, 'di ba, kung halimbawa yung meeting hindi ina-attendan o kaya hindi siya pinupuntahan, ano pa ba yung mga come on? Kailangan mag-a-adjust ka din eh. Kasi kung hindi nakakapag-adjust, di wala. Na-realize ko kapag gusto pala ng mga tao dito visual, ibig sabihin, parang iba pa rin kapag ka merong nakikita. Tapos mas madaling maghimay ng kasi utak, ako ganyan. napansin ko, na-observe ko na naging productive yung meeting natin kasi nga naging visual. Oo, Unlike simula na before, di ba, naging visual. May note ka lang, ito yung Correct. agenda natin. Oo, kasi so ikaw lang nakakita. Ako lang nakakakita, ako lang din nagno-notes, 'di ba? Unlike pag halimbawa naka-flash siya, tas ang laki ng TV. Ang laking factor talaga rin malaking TV 'di ba? na iba sa kunyari present mo lang via laptop. Kasi pag via laptop, ilang inches lang 'yun, 14, 'di ba? Tama. So pagka gano'n na mas yung mga tao nag-iisip. So yun, ito po ay isang advice para dun sa lahat ng mga iba. Kung gusto nyo po na maging mas productive po yung mga meetings po ninyo. Correct. Ano po siya, dapat yung lugar kung saan kayo nagmi-meeting, idea. Ayun, kaya din siguro very productive yung mga sa Google, di ba? Correct, I Nakikita was natin. about to say. Di ba, yung ano nila, yung parang sobrang chill. Correct. Yung, kaya yung na-unlock yung mga ideas, biglang sumasabog lahat. Tsaka di ba parang yun naman talaga yung idea nila na parang in order for you para ma-unlock yung mga ideas, kailangan... Kaya meron silang cable car sa loob ng ano. Meron kasi ako isang friend, kasama ko siya dati sa student council na nag-work sa Google. Hindi ko sure kung nandun pa din siya. But ang sabi niya sa akin talaga, tataba ka sa Google. Sabi niya. Sabi ko, bakit?
Kasi meron doon na place na choose ka lang kahit anong klaseng pagkain. Tsaka, halimbawa, kunyari, Starbucks na drink na chilled. Hindi yung mismong but yung mga nakabote, di ba? Yung mga label as Starbucks. Parang coffee shop. Meron. So, pipili ka lang doon. Kung trip mo yung shot lang. Pwede, pwede, 'di ba? Ganun. Kanya-kanya. So, 'di ba kanya-kanya, hindi mo naman you don't expect to find everything in one office. Kasi yun naman din yung magkakaroon tayo ng problema kung wala na po tayong nakita kundi reklamo. That works naman pagdating naman sa creative yung yung business ninyo. Halimbawa, kung delivery kayo, alam nga namang may ganyan kayo, 'di ba? May cable car kayo sa loob ng office o kaya may slide. Kasi may slide sila eh. Oy, may delivery. Asan na sila kanina? Wait lang, mag-slide. Bakit siya nagsaslide? Si Nicole. Nagsaslide. Diba? Pero feeling ko mag-work sa akin yung slide. Sa inyo okay lang yung hagdan dito. Feeling ko sa akin yung slide. Iwas na pa. Ay nako, sana po kayo po'y productive hanggang ngayong araw na ito. Always remember, may trabaho ka, so maswerte ka pa din. Tama. Minsan kasi lagi na lang natin nakikita lahat ng negative dun sa kumpanya. Pero sa totoo lang, 'di ba? Tulungan din natin yung kumpanya. Totoo. Hindi yung kumpanya lang, bahala na yung kumpanya sa amin. Correct, hindi. Ano ka din. Gawa-gawa ka din para sa kumpanya. Ganyan. Tulungan lang po. Ganyan. Bayanihan, crisis, remember. Tama. O siya, salamat na marami. Mamaya tayo ulit kwentuhan. Kwento na may Hiwagang Bornon. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
kwentugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan.
Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo.
O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatuloy. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? kunyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa Madaling Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun magpalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Pundol ay... Bab. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito may hopya, baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay Ito malinang na. titikman na. Akin lang magtitikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag.
Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa.
Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Hey! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po. Ako po si Nika, isang certified Gen Z at bagong hire pa lang sa aming opisina. Sa totoo lang, nung una, akala ko ang pinakamalaking challenge ko ay kung paano magmukhang hardworking at kung paano makisabay sa mga tenured na empleyado. Hindi ko po akalain na may mas matindi pa pala akong haharapin. Ganito po kasi, may kaopisina po akong itago na lang po natin sa loob ng filing cabinet. Grabe! Hindi itago sa pangalan, ha? Itago po natin sa filing cabinet para doon na po siya mabulok. Charot. Sorry po! Joke lang. Itago na lang po natin sa pangalang Miss B. GGSS po itong si Miss B. Gandang-ganda sa sarili. Ibang level po yung confidence niya, to the highest level. Parang hindi po normal. Araw-araw po kasi kailangan niya ipalala sa aming mas bata sa kanya na mas fresh daw siya. Kapag may bagong empleyado, pinapahulaan niya agad ang edad niya. Para hindi maka-offend, pababatain naman ni newbie ang hula. Kikiligin si Miss B ng todo. Yung reaction parang nanalo sa beauty contest. Pag tinatanong naman namin kung ilang taon na siya, hindi sasabihin, sikreto daw. Dahil GGSS nga, madalas siyang mag-share ng beauty tips niya kahit wala namang nagtatanong. Ang haba ng discussion niya ng toner and facial creams. Minsan, pakiramdam ko na sa beauty parlor kami at wala sa opisina. Kaya naman nang dumating ang birthday niya, naisip ko na baka ito na ang tamang pagkakataon para magkaroon ng konting katamahimikan ang opisina. Wala naman po akong balak manakit.
Gusto ko lang po siyang ilagay sa dapat niyang kalagyan. Nagpadala po ako anonymously ng isang malaking bouquet ng bulaklak. Yung tipong mapapatingin ka talaga sa may hawak. Kaya nung dumating ang bouquet, hiyawan sa buong opisina. Nang hanapin si Miss B ng delivery rider, hindi maipinta ang kilig sa mukha niya. Pero nang abutin niya ang bouquet, unti-unting nalukot ang mukha. May napakalaking card kasi sa ibabaw ng bouquet at nakasulat in all caps, Happy 50th birthday, Miss B. Bilang HR assistant kasi ako, alam ko kung ilang taon na talaga siya. Uy, edi mali yung mali yung title. Ang title millennial Hindi millennial ang 50 years old. Gen X to. Anyways, napatingin siya sa paligid, tila ba naghahanap kung sino sa amin ang may gawa. Nagpakabisi kaming lahat, lalo na ako. Kunwari, wala akong alam sa nangyari. Mula po noon, napansin namin ang malaking pagbabago. Nawala ang mga pagyes ng edad, tumahimik ang mga biglaang skincare lectures, at higit sa lahat nawala ang mga hindi kanais-nais na comparisons. Naging mas maayos at mas payapa ang aming working environment. Alam ko naman pong ipinapaalala ko lang kay Mrs. B ang katotohanan sa paraang hindi niya inaasahan. Pero napapaisip ako kung tama ba ang ginawa ko. Ano po ang tingin ninyo, tambalang kumikinang? Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Nika. Alam mo, Nilalagay mo kami sa alanganin sa Kaya totoo nga. lang. Kasi pag narinig to ni Miss V, yung kwento niya, alam niya to eh. Oo! Nicole, Diego, Correct. pwedeng malaman kung sino nagpadala. Alam mo, para ma-solve yung problemang yan, Miss B, if the price is right, ibibigay ko sa'yo yung email address no nag-send. Kung ibibigay mo sa akin, correct, ang mga toner, ang mga skincare products, yan. Sige. Ayan. Bibigyan ko ikaw ng email address. Charas. Okay, una sa lahat, too late the hero to ask if tama ang ginawa. There's no use na himay-himayin ang mga bagay-bagay kasi nagawa na. The damage has been done. Pwede talaga siyang na-damage in a way, pero sabi mo nga, doon sa office, naging mas maayos. Madami kasing aspects itong kwento na may wagang burnay meron talaga minsan sa buhay natin na kailangan din nating soplakin ng isang tao para ilagay siya sa kanyang kinalalagyan. Alam mo yun, sinasabi ko to lagi, Jegs, that we should always choose our battles. Hindi lahat inilalaban natin. Pero kung alam natin na kalaban-laban naman ng isang bagay at kailangang ilagay sa tamang pwesto or perspective ang isang bagay, ilaban mo yan. 'Di ba? So, it's okay. Kaya lang, yung isa kong nakikita dito is that, paano kung si Miss B at 50 years old, yun na yung happiness niya. Puro Gen Z yung kasama niya. So, parang, this is her way. Kasi alam niyo po, iba-iba tayo ng mechanism to adapt. Baka ito yung way niya para mas maging ka-close yung mga bata. Kasi, di ba, pag bata, wala naman masyadong pakialam siguro sa skincare kasi batak pa yung mukha nyo Hindi nyo pa kailangan ng moisturizer. Pero, ang mga Gen Z, ito yung napapansin ko, mas exposed na kayo agad sa skincare. So, ibig sabihin, ito yung mga bagay na dapat relate kayo. Siguro kung merong mga nakakainis, yung pag-compare. Pero kasi, di ba, ibigay nyo na sa matanda. Tama. Di ba? So, ang sakit kasi malapit na tayo sa 50. Kakampihan namin yung kabaro namin. Siyempre, kampi-kampi kami dito sa kabaro namin. Pero alam mo yun, parang may feeling kasi talaga ako na i-give na natin dun sa old person. Lalong-lalo na kung ang concern niya lang naman ay freshness. Sobrang insecure po ba ng mga Gen Z na parang apektado ka kapag ka sinabing, oy, mas fresh ako sa'yo? Hindi ba't dapat sometimes, dahil matanda naman na siya, give na natin sa kanya na, paano kung totoo naman din talaga? May mga iba naman talagang mas fresh. Kesa sa mga mas bata, sabi nga daw nila, yung mga Gen X and the Millennials, ito daw yung batch na kaya crush sila ng mga kabataan. Kasi tayo yung mga tito at tita na may itsura. O sige, kayo na, kung hindi kami ni Diego kasali.
sa mga may itsura, di fine. Kung di kami kasali, di ba? So, yun yung eksena. Give na natin dun sa old person. Lalo na kung halimbawa, mga outward look. Wala namang sinabi tungkol sa pagkatao mo, girl. Ayan, Sorry, Nika, ha? Oo. Ang ano kasi dito ni it's a generational thing na nabibwisit yung mga Gen Z talaga sa atin kahit yung mga anak na natin ayaw sa atin eh. 'Di ba? Yes. So, pero sige, mamaya. Mamaya mahabang topic yung naiinis sila sa atin. pero ano Nika, there is always so many ways to kill a cat. Correct, totoo. 'Di ba? Ang daming ways pwede namang i-real talk mo na lang. But sa birthday ng tao, nilukot mo yung mukha niya. Isa lang nakita ko dito, pinatay mo yung spirit niya. Correct, totoo. Kaya nga 'di ba, yun yung nakakalungkot, hindi na lang natin ginib dun sa matanda. Kayo maraming taon, yung matanda. Sorry na po sa mga 50-hin, 'di ba? Pero gidat binigay na natin sa kanya yun eh. Tingnan mo, kung halimbawa ang company niyo up to 60 years old or 65, tas ikaw kunyari, let's say Gen Z, ano bang edad mo? Let's say nasa 25, ganyan na age. Mas matagal ka pang magsi-stage yan eh. Itong si Miss B, konti na lang din yung itatagal niyang time dyan sa office, 'di ba? Hindi pa natin ginib sa kanya kasi walang tinirang pagkatao. I mean, or baka hindi buo yung kwento. Kasi kung halimbawa ang kwento na sinabi mo, kasi yung term na freshness, ano siya eh, pwede mo siyang laliman kung sensitive ka. Pero kung hindi naman, parang, uy, fresh ka ngayon. Or, ako kasi minsan ganito ako eh sa opisina. Okay, sa mga tao sabi ko, wala naman pala yung mga Gen Z. Sa aming mga kunyari pagdating sa pag-inom, 'di ba? Nung huli naming team bill, isa sa mga huli naming outing, outing ng opisina na tulog na lahat ng Gen Z. Kami ni Diego, tapos yung mga OGs, OGs, buhay yung mga pa. buhay pa. At ang mga usapan namin at 2:30 to 3 a.m. ay mga usapang hindi lasing usapang opisina, Ayan. malaliman. Correct. So the next day, kami? Wala pala yung mga Gen Z. Tulog na ng 10. Una pa nga nagising yung yung mga OGs Correct! Tulog na sila ng 10, tapos natulog tayo ng 3:30, pero gising na tayo ng 6:30. 'Di ba? And loko-loko lang natin sa mga Gen Z yun na, wala naman pala kayo mas malakas naman pala kami uminom. Pagkatao po ba yung inano dito? Lalo na kung itsurahan. Ba't hindi tayo nai-insecure sa mga tita? Nagagalit tita Nicole mo. Kasi bakit para sa'yo nilait mo? Parang yung generation namin, mas matanda si Miss B sa amin, 'di ba? Pero, 'di ba, parang kang na-insecure sa tita mo. Ayan, 'Di ba? Yung tita mo na ito na yung parang happiness ko, may skincare ako, I feel fresh at this age. Ganyan, tapos you burst her bubble. Correct. Kaya eto, Nika, tandaan mo, sinabi mo, 'di ba, tumahimik na. Hindi ako naniniwala tumahimik. Kasi kinwento mo dito Correct. Bothered ka sa nangyari. Totoo. Yun din. So, I think the way para I don't know, kung bothered ka dun sa nangyari, maybe you may be honest about it and you can apologize. Pwede, kung bothered ka. Or, buhayin mo ulit yung fire sa puso niya kasi namatay. Correct, Namatay kasi talaga. mararamdaman mo talaga na parang nawala na yung masiglang tao. Correct. Na diba, laging nagkukwento about herself. Bumalik yung peace, ganyan. So, hindi natin alam na baka ang nangyari doon kay Miss V, parang bumaba yung self-esteem niya. Na dati medyo ang saya-saya niya. Tama. Hindi, tsaka para kunyari, para kiligin na may dumating na bouquet. Ang naiisip ko lang syempre as a chismosa, ang iniisip ko, wala talaga siya love life. Walang asawa. Posible. Pwede. Diba? Parang, oh my God, sino nagbigay? Ayan, diba? Parang yung kilig na to the roof. Ganon. Pero, dun sa nilagay na Happy 50, she knows for a fact that somebody in the office did that. So kaya ganon na lang yung katahimikan niya kasi merong nag-crush talaga siya. Nag-crush talaga. Although on the other hand, katulad nga nung sinabi natin kanina, minsan din talaga may mga taong kailangan nating ilagay sa kanilang Correct. Ang sarap din talagang, alam mo, nakakainis ka kung di ka lang matanda, 'di ba?
Pero kaya mo gawin. Oo. Sabi nga, there are so many ways to kill a cat na pwede mo namang kayong dalawa lang. Pwede. Di ba? Or pwedeng group of idinaan people. sa hindi yung ipinahiya. Oo. Yun siguro Ayan, yun. yun. Gusto mo siyang ilagay sa kanyang kinalalagyan. Pero hindi naman kailangan wasakin yung pagkatao. Yes. Oo. Kung yun yung happiness niya. Tama. Di ba? Wawasakin natin. Ang Correct. hirap naman nun. Ayaw mangyari ni Nicole yun sa kanya. Wawasakin mo yung aking pagkatao. It's a no for me. Di ba? Pero tingin ko hindi mangyayari sa iyo. Hindi, ako pa. Maraming Nicole Nicoliala naka-ready mag-resurface. Correct. mga warriors pa naman kayo. Di ba? Walang Disney princess na Nicoliala eh. Lahat warrior. Ganon. Di ba? Baka si Miss B, hindi warrior. Biglang victim mode. Yan, oo. Di ba? Halaka, Nika. Ikaw yung magiging dahilan kung bakit mag-retire siyang malungkot. O kung bakit next year sa birthday niya mukha na talaga siyang 51. Di ba? Alam mo, hindi naman hindi naman yan bago sa amin. Marami din kami dito nakikita, mga sa paligid namin. So, ang ginagawa namin diskarte. Like sino? O, hindi, sample natin. Si Sir Jan, di ba? So, parang pag gumalaw siya, akala mo batang-bata. Pero magsi-50 na. Pero ang ano natin, di ba? Uy, ang pogi naman. Grabe naman ang... Correct. Hindi, So, at saka sasabihin natin, grabe, yung kanyang mga muscle, which is may katotohanan naman. So, parang feeling ko kasi kay Miss B, in a way, may katotohanan eh. May freshness din siya. So, yung tinutukoy namin na si Sir John, kasama namin dito sa office yun. Ano yan eh, hindi niyan laging piniflex. Nagre-reklamo nga asawa ni Nicole Oo, kasi... sabi niya, bakit nakikita ko lagi yung abs si Sir John sa Facebook ko? Di ba parang nasa algorithm niya daw, ganun. Dumadaan sa feed. Correct, pero dumadaan sa feed. Pero hindi para basagin yung trip, sabihan ng kung pwede man, pwedeng sabihan na, uy, medyo baka hindi nakakatuwa yan, ganun. Pwede naman ganun na hindi mamamahiya. Correct. Na hindi pa dadala ng bouquet na happy 50 years old. Diba? Napakamunika eh. Kasi it's their way na parang ilabas yung masaya sila. True. Ito lang yung meron sila. Correct. Diba? Correct. Totoo. Ano nila yun eh? Coping mechanism, defense mechanism. Correct. Alam nilang, kunyari, may insecurity na din talaga sila pagdating sa edad. So, alam nila na dito na lang sila babawi. Tama. 'Di ba? Na hindi man nila mabalik yung mga years kasi hindi naman pabulok talaga tayo, yun naman talaga yung katotohanan. Paedad, pabulok, 'di ba? Gano'n naman talaga. So hindi na niya mababalik yung 20 years old siya, pero the only way, katulad ngayong medyo nagkaedad na siya na nagagawa niya to stay fit. Tsaka na diba? may skincare siya na routine, 'di ba? May pambili ka na siya ng skincare, ganyan. Give na natin sa kasi kanya. kagaya ni Sir Jan, example na natin, 'di ba? Abusado dati sa sarili niyan. Dati, isang araw, isang pack yan. Na pula pa. Ay, talaga ba? Oo. Ngayon, Healthy kumakain kami living ng na. samgyup kahapon, siya lang yung nagulay. Lahat kami, kanin. Di ba? Ganon. So, give na natin sa kanila yun. Correct. Hindi para, So, kung tinatanong mo sa amin ulit, kung tama ba o mali, mali. Ngayon, kung sagot namin ay mali, meron ka bang gagawin to try to make things better? Kung wala, bawi ka na lang in some ways. The best thing to do siguro is yung i-revive mo, i-reinforce mo, empower mo uli siya. Ay, Miss V, kamusta ka na? Correct. Ang fresh mo ngayon. Yun yung ganun. Umpisahan mo sa ganyan paunti-unti. Or di naman kaya, pwede mo rin namang sabihin na hindi malalaman talaga ng mga tao na 50 ka, 'di ba? May mga ganun. Parang alam mo hindi halata sa edad mo talaga. Alam mo sa totoo, kami po mga tita, gusto po namin yung mga inuutukot na kami kahit alam naman namin hindi totoo, kasi, 'di ba? As much as possible sa mga edad namin na kagaya ni Miss V na parang we wanted to glue with the younger generation. Correct. Baka yun yung way niya na to reach Yes. out with you guys. Feeling ko yun talaga, kaya yung meron siyang litanya ng mga skincare, ganyan. And for all you know, meron siyang code sa add to cart, ano ba yun? Meron siyang commission. May yellow basket. Ayun, may yellow basket siya. Di ba? Parang yung gusto niya maging tita of the Gen Zs, oo. di ba? Parang baka people pleaser. She wants to be really likable, Yan, ganon. oo. Tapos, wala naman siya sigurong ibang mga ways to do it, 'di ba? Parang yung mga ibang tao na super yaman, for example. Kung halimbawang wala silang ibang capability, like kung ang pinaka-power nila is yung money, for people to like them, nanlilibre siya, Correct, mga yan. ganyan. No? Oo. So, may mga
ganong eksena, di ba? So si tita, yun yung kanya. Oh, so yung opinion namin, Nika, ha, don't get us wrong, ha, based lang doon sa lahat ng binanggit mo sa ano. Correct. Kasi hindi namin alam kung yung context baka naman may ugali talaga at saka, correct, nakakabwisit yung naninita. Totoo. Diba? Kung ganyan na nakakabwisit na iba sana yung kwento. Kaya lang ang binanggit mo, freshness lang. Freshness lang siya eh. Oh, di ba? Naapektuhan yung mga tito-tita na nagpapa-fresh. Kahit pabulok na. Tama. Ganon. Ay, naku Oh po. well, basta Miss B, embrace your age too. Yun din Ayan, naman yung mahalaga. Oh, Nika. Nika. Siguro it's a lesson to learn. Correct. Be gentle na rin. Correct, din. kalmahan mo lang. Oo. Galit tuloy yung mga tito-tita. Pumunot yung noo. Ako po si Diego Bandito. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That Ayun. So, Nika, siguro it's a lesson learned na rin din for you na to, let's be extra gentle sa mga tao. Lalo na sa panahon ngayon, di ba? May mga pinagdadaanan yung tao. Be kind. Ayan. Let's be a bigger person. Correct. kumbaga. Tayo na yung umintindi. Ganon. Ayan na, dun sa lahat ng mga kabisya natin na nakaantabay, thank you. At again, magkita-kita po tayo sa libreng concert at Zumba tomorrow. Tama. Sa Pasig, sa Damayan Covered Court. Ayan. Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Dapat pala, tara na sa Pasig. Ano ba to? May Ayan. exclamation point ba? Ah. Exclamation point, wala. Dapat ano po yan, tara na sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig. Kasi ang laki po ng Pasig. Oo. Yun. Hindi ko po sure kung may iba pang mga court na ang title ay Damayan. Oh, basta Barangay Pinagbuhatan. Yeah, 'di ba? 4 PM po to 5:30 PM ang ating libreng Zumba Olympics po yan. May mga pa-games din in between. Pagdating ng alas 6 ng gabi hanggang alas 10 ay libreng concert. Uulitin lang po namin mga kabisyo, ito po ay libre. Tama. Nagkaroon lang po tayo ng ticketing system para lang to ensure Na ma-organize. na ma-organize Oo. tsaka safe po yung number of people inside kasi meron lang pong certain capacity yung court. Hindi po ito katulad ng kunyari isang malaking field o kaya street, 'di ba, na kahit na ano. So gusto natin to maintain. At yung ticket na yung pag binigay po sa inyo, ito po ay libre ha. Correct, walang bayad Wala dyan. po yung bayad. Ito po ay libre. Makakasama po natin Maharlika Hood. Siyempre, nandyan po yung Shamrock. And Six Cycle Mind and all 9 of your favorite Love Radio DJs are present tomorrow. Kaya kita-kits po tayo mga kabisyo. And also, bigyan lang natin ng special shout out ang mga kabisyo natin dyan sa Stronghold, Naga City. Ayan. Hello, Stronghold. Hello po sa inyo. Maraming salamat. And don't forget mga kabisyo ha, i-download ang Love Radio app para lagi ka updated sa latest happening ng Love Radio. You can listen and watch us live. Tama. Ayan. Yun. O siya, mga kabisyo, hanggang dito na lang kami. Salamat sa pagtutok. Ingat po kayo. Bye. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City?
Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige.
isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito.
Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Jan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa
Sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang baba. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, mamay-ari. baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating tinikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit, Ang Halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last
Hindi na binabalikan. Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa Dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito ay matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo. Amplifier. Oh. Malapit. Muntik Ano? na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please.
Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko!
dugo. May almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo. Ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ko ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre.
Ang It's puntos coming. ay mapupunta sa Oo Radyo. Ako yung may question. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabilong ko na sa iyo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Oh, kuwan! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Hello, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ay, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Masin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakakingala-ngala ay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oo Radyo. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Kaya nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot.
Ba't wala kami? Namangopia. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Naguguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito,
ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Yung PCX na puti, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane?
Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30? 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang? Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pwede lang ako. May inaantay lang siya pero hindi siya tambay. Grabe ka naman.